Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Ilongga. Kamusta po ang lahat guys? Sana ay nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit. Naway pagpalain po tayo ng may kapal. So guys, for today's video, ako ay nandito sa labas ng building kasi nga may ihahatid po akong pagkain sa kaibigan po ni Madam, kaya nilalakad ko lang po. Malapit lang naman po. Ayan po yun guys, yung Aljabar. Yan. Tapos dito lang po kami sa harap. Ayun po oh. Yan. Ayan lang po kami. Tapos ayun po yung park. Lalakarin ko lang po kasi malapit lang naman po yung bahay ng kaibigan ni Madam dito. Kasi nga, yung ref namin is full na. Ayaw na magkasya yung mga pagkain. Kaya, ihahatid ko po yung ibang pagkain sa kaibigan ni Madam. Makikilagay po kami ng ref. Ng pagkain sa ref. Baliktad pala. Lalakarin ko lang po guys. Pero, ang problema, sira yung elevator. Ako ay aakyat sa hagdan. Yan na po. Lalakarin ko lang po. Tapos, aakyat na naman. Yan. May nakasalubong po si Ilongga. Ganda guys, oh. Aakyat na lang ako sa hagdan guys. Exercise din ito guys. Ayan. Nasa second floor po pa guys. Another hagdan. Ayan. Masakit na po yung kamay ko kasi mabigat. Ayan. So, ito na guys. Ayan yung bahay. Bibel po ako. So, hanggang dito na lang guys. Please don't forget to subscribe my channel, like and comment. Bye!